Morning guys. Ngayon umaga ay maghahanap tayo ng kalabasa kung meron pa, dahil tayo naunahan na ng mga mababait na daga. Alright, Kuhain na natin to guys. Ito, pwede na to. Laman siya na rin ito guys. Laman siya na ito guys. Dalawa na. Ayun. Ay! Ano tayo kita guys? Yan, naunahan na tayo ng daga. Kukunin na natin to guys para mapakinabangan pa. Sayang! Sayang guys. Nauna. Oh, may panibago ulit siya. Cute guys. Hi guys, dito tayo banda branch. Guys, tingin ko ulit. Ngayon aanihin na natin to, kasi baka maunahan na naman tayo ng mga mababait. Okay guys, pwede. Ito guys, ito ang bulaklak ng kalabasa. Ito guys, kinakain din yan guys. Pwede rin siyang lutuin. Dahon ng kalabasa, pwede din. Basta wag ang ganito katanda. Yung mura lang yung dulo. So yan guys. Guys, pwede yan gulayin. Masarap yan guys, gataan. Ito guys, meron pa dito isa. Ito guys, maaga lang siyang lumandi, kaya tumanda agad. Madami tayong pang ulam kalabasa. Oh guys, ito na yung naanin natin. Yeah. Ito guys, ang tatay. Yung isa, yun sa gitna. Ito yung nanay. Kaya lang, sa sobrang ng dami niyang anak, Nabawas na. nabawasan na siya. Mga peste kasi itong mga mababait na to eh. Ito yung panganay na anak. Ito yung sunod, yung ate. Tapos ito yung pangatlong kapatid. Tapos itong isa pa. Kasi wala kasi silang magawa eh. Kaya ito. Tapos ito yung bunso. Magabaliktad na pangalan. Oh me. Tama ba? Tama ba? Ayan guys, tama ba? Napapansin ninyo, wala yung lola at lolo. Kasi yung lola at lolo ay na-harvest na nung una pa. Malalaki yung guys. Pag naligo si Ayi, may Iyang kalabasang yan ay masarap talaga yan guys. Kasi yan ay maligat. Masarap. Sayang to guys. Ito
Pwede sana natin itong maging binhi. Pero inanin na natin dahil inuunahan na tayo ng mga daga. Sayang naman. Kaya tayo na lang ang kakain. Kukuha tayo ng saluyot. May baboy! Oh! Sila. Patay ng saluyot. Saluyot. Guys. Ito guys ang saluyot. Masyado ng mataas. Sarap yan guys, lalo pag may kasamang kalabasa. Yan ang magiging luto natin ngayon. Panibago sila ng dahon. Pero guys, ito ang masustansyang pagkain din. Gulay. Dahil ito ay pampadulas sa ating bituka. Ang ganda rin guys, may mga time na ganito. Kasi kahit pa paano. Sa totoo lang guys, itong saluyot bihira dito sa amin, lalo na dun sa market. Hindi ko alam kung bakit. Kaya ito hindi ko na lang binibenta, kaya parami. Pero gusto ko pa rin. Marami na siya guys. Okay na ba ito? Hindi pa. Ito guys, meron ako itong butas. Rumbot. Ito mga kainin namin dati. Mga maliliit pa. Gusto nyo guys? Naunahan na tayong ibon. May kalabasa rin pala dito. Wow, may nakuha! May nakuha akong karambot! Yes. Oh. Marami tayong nakuhang kurumbot. Sa ilalim ng dahon na yan. Meron akong nakuhang kurumbot. Guys, ang saluyot niya. Sarap yung size.
Meron ba tayong nakuha kurumbot? Yan guys, ang kurumbot. Dito tayo guys, nag-ano sa labas kasi mainit sa labas. Mura pa talaga siya guys. Sa tutusin hindi pa talaga ito anin guys. Pero dahil inuunahan tayo ng mga daga, tayo ng muna para mapakinabangan pa ng tao. Bisa ng tao. Sarap yun guys. Sustansyang pagkain.